Wala ko di mo pinaako. Ako anot? Kaindar ako, pwede ako. Di mo adik ka mamay. Payo na kumupalit ka. Ako ni pamay, ako rin pao. Mahal kaya ko kako, inisa ko. Hapit na kinakwin ko na ko. Hindi ka kakakain ni amo sa kwakamana. Unsa na sa tao na baboy? Yakay ina. Waga! Kaniya pa ko nakaakon sa baboy. Ano ko kay makapani? Ngaliman ako na huwag ako. Baka lang iyo makinig ako naman. Mapuslo na yung kakukan ngayon.